Hello everyone! I hope you're all having a good day. In today's video, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-propagate ng aloe vera. Let's start! Ito po yung napili kong i-propagate for today since siksika na siya sa lalagyan. Ito naman ho yung ikalawang sample. Siksika na siya at kailangan nang ilipat. Ito hong lalagyan ay nirecycled na lumang bote ng Mountain Dew. Nilagyan ng butas at kinabitan ng alambre. So, ito na po yung dalawang sample na nakuha ko for today. Yan. Para makapag-propagate, una, paghiwa-hiwalayin ang mga aloe vera. Para madaling mabunot, i-press yung paligid nitong pinagtataniman. And then, hawakan yung base. And then, dahan-dahan na hilahin. Para mapaghiwalay, hilahin lamang. Yung maliliit na aloe vera mula sa mother plant. Kapag gantong may mga dahon, tanggalin nyo na lang. Since maliliit pa naman itong natira, hindi ko na muna ihihiwalay sa mother plant. Pero meron na rin ho siyang ugat. So, ito ho yung sa unang sample. And ito naman yung sa ikalawa. Dito naman, since iniwan ko po yung takip ng bote, na-stuck yung tubig since maulan nung mga nakaraan. Again, para madaling mabunot, i-press yung paligid ng paso. And then, hawakan yung base ng halaman and then hilahin. To propagate, ihiwalay yung mga baby na aloe vera mula sa mother plant. Tanggalin ko lang ho itong mga dahon ng nara. Yan. Hawakan nyo lang ho yung puno and then hilahin. Ayan, since matagal na ho silang siksikan, naging payat na yung ibang aloe vera. At ito naman ho yung mother plant.
Ngayon naman ho ay ihahanda ko yung pagtataniman ng aloe vera. So, i-reuse ko pa rin ho itong na-recycled na bote ng Mountain Dew. Ang kagandahan lang ho kapag gantong nakasabit, hindi siya naaabot ng mga snails. So, less damage sa halaman. Magastos nga lang sa alambre kung marami kayong gagawin na ganito. Ang another alternative ay yung bottom part ng bote. Basura naman na lang sila dito sa amin, kaya nire-recycle ko na lang ho. Basta bago nyo ho gamitin bilang paso yung mga bote, make sure na may butas sa ilalim para hindi malunod ang mga halaman. Sa growing medium naman po, gagamitin ko pa rin yung dating growing medium sa lumang paso. Pero syempre, kukunti na to, kaya dadagdagan ko na. Ito ho ay lupa na may kasamang dumi ng kambing. Para maganda yung aeration ng growing medium, lagyan ng ipa. Mas maganda ho sana kung carbonized na rice hull. Pero wala po kami sa ngayon, kaya ito na muna. Then, paghalu-haluin na lang bago gamitin. Sa pagtanim naman, napakadali lang. Ilagay yung lupa. And then, ilagay yung naihiwalay na aloe vera. And then, dagdagan ulit ng lupa. Tada! Ganyan lang ho kadali. And then, repeat the same process for the rest of the aloe veras. Since tumatama na po itong dahon ng mother plant na aloe vera sa alambre, ililipat ko na lang siya sa gantong lalagyan para hindi na mabali yung dahon. Yun namang mga nabali na gantong dahon, pwede nyo na pong gupitin. And then, pwede nyong ilagay sa buhok o ipangkuskus sa balat. Ito ho yung dating lalagyan.
nire-reuse ko pa rin siya at sayang naman. Yan. Then, eto na ho yung bagong aloe vera. Diyan. Ayan, napaghiwalay ko ho sa 8 yung mula sa 2 paso ng aloe vera. And that's it for today's video. Kung may katanungan po kayo, comment, feedback, or suggestions, iwan nyo lang po sa comment section. Maraming salamat sa panonood. Have a great day everyone. Stay safe. Bye!